Hello guys, nandito na naman kami. Ayan, this is Unvlogs TV and welcome back to my channel. Hello guys, this is Unvlogs TV once again and welcome back to my channel. In today's video, we will take you all again to the place of Sanctuary and Lago di Cornino. It is located in the municipality of Forgaria in Trasaghis. Ayan, papasok kami dito. Ano daw ito? Tirahan ng mga ibon. Wild Sanctuary daw ito. Ayan o. Papasok kami dito guys. Ayan. Wild Sanctuary po ito siya. Ayan o, yung mga ibon. Sa taas yan, yung mga ibon na yan. Yan ang pwede mo makita. Ayan, dito na naman kami guys. Saan to, te? Cornino. Cornino. Naturale. Ha? Naturale. Fauna. Ayun o. Agila yan eh. Ayan o. Ayan. Ayan o. May mga souvenir din sila o. Mga ibon kanina o guys. Ayan yung mga ibon. Ayan, preserve na yun siya eh. So, pakit kami sa taas. Ayan o. Tirahan nila o. Ayan, agila. Ayun o, yung ibon na yun o, common buzzard. Ayun siya o. Ayun o, parang guguk. Ayun siya sa loob. Fauna. Quago. Tama, quago. Quago yan eh. Ayun o, sa taas dalawa sila. Yung isa. In this part naman is meron siyang birds watching. Ayan. Ito yung kabayo. Let's go here sa kabayo. Nag-iisa lang siya. Maliit. So, kaya yung nanay niyan. Ayan siya, oh. Nag-iisa. Ito naman yung griffin. Griffin vulture. Ito siya, oh. Ayan siya, oh. Yan. Nahimik siya dun sa isang gilid. Ang ganda niya, oh. Diba? Ang ganda. So cute. Siguro ano yan? May kasama. Ayan siya. And this part naman tayo dito. Tuklasin natin anong meron dito. Ayan, ibon pa din. Raven. Chipron. Griffon. Venture. Pero ewan ko kung meron dyan sa loob. Ayan. Raven in English. In Italian, Corvo Imperiale. Ayan. Yun sila. Ayun. Namamahay sila. Nandun sa taas. Ayun pala, oh. Palapit natin, oh. Hindi natin nakikita. Ayun yan siya. Iba yan. Ito yan siya, oh. Yun. Ito naman yun. Ayun sila, oh. Napicture mo siya. Hindi pa.
Ayun, yung mga ibon na yun, raven. Kung hindi pa kayo nakakakita ng ibon na raven, ayan siya. Dito tayo sa serpente. Snake. Ayun na, may snake. Maliit. Kita nyo, yung snake. Ayan o, yung snake. Yun siya. Ano kayang klase snake yan? Diba? Ay, malaki. Mahaba. Mahaba siya. Oo. Payat. Payat. Isa lang siya, nag-iisa. Okay namin to. Ayun, may mga hayop sa baba. Usa! Ayan, may usa, oh. Ayan. In Italian, pangalan ng usa ay cervo. Ayan, reader. In English, reader. And Tedesco, Roters. Ang hirap basahin. German. Ayan, oh. Ayan siya, oh. Ayan yung usa. Hi! Matanda na yung usa na yan, no? Bakit yung dalawa walang sungay? Bata pa. Ang ganda ng ano niya, ang sungay, parang kahoy. Ang cute ng aso. Guardia siya. Cute. Oo. Nangangamoy siguro yan. Siya yung ano, security. Guardia. Oo. Ang cute. The Birds of Sanctuary, it is a nature reserve of a lake in Cornino, covers an area of about 500 hectares. Between the municipality of Forgaria here in the Udine. Flora and fauna could find over the area in sanctuary. And this area is a regular destination for the birds watching enthusiasts. Mount Pratt, surrounded by fauna, and you can see lots of different birds in here. Pauwi na kami, and tapos na kami. Tanawin mo. Yes. Hindi tayo na ano na, hindi lugi sa aming lakad. So guys, pauwi na kami. Thank you for watching and thank you for joining sa aming adventure today. See you all again on our next vlog. Bye-bye!